Ayan mga kamamshi, bali meron palang batang nagpabarya dahil maghuhulog daw siya ng 4 na kape. At siya pa nga yung nag-request, lagyan ko raw ng lumang 5 piso, bagong 5 piso at tagpipiso. At ayan ang mga kamamshi, pinagbigyan naman natin siya. Sabi ko sa kanya is bibidyohan ko siya. Una niyang pinakita sa akin ay yung lumang 5 piso kasi dyan sila sanay na sanay. At ayan na nga, pakahulog niya, syempre pinindot niya na yung kanyang hinulog para makuha niya na yung kanyang kape. At pagkakuha nga niya ng kape, pinakita niya sa akin yung bagong 5 piso. Ito kasi yung unang araw nila na paghulog ng bagong 5 piso at mamaya yung tagpipiso. At dahil 2 kape na yung nakuha niya, sabi ko is ihatid muna niya, balik na lang siya. At ayun nga mga kamamshi, bumalik na siya. Sabi ko patingin ang pera mo. Ayan yung pera niya. Tagpipiso yung gusto niyang ihulog na. Dito kasi sila mas na-excite sa tagpipiso-piso. Sabi ko piso pero kailangan is 5 pieces din. At ayan na nga, hinulog niya na pa isa-isa yung kanyang tagpipiso. At ayan, pinindot niya na rin para makuha niya na yung kanyang kape. At hindi pa pala siya tapos kasi meron pang pang-4 yung kanyang bagong 5 piso. Ayan mga kamamshi, bali yun lang naman yung aking share for today. Ayan, may nilagay kasi ako dyan sa labas, 5 pesos and 1 peso, pwede na luma at bago. Yan lang mga kamamshi, thank you for watching.